Hello guys! Eid Mubarak! Today po pupunta tayo sa 5 Jumeirah Village and makakasama po natin lahat ng mga friends namin. And watch out na lang po sa mga activities na gagawin namin later on. At itutour din namin po kayo sa mga rooms namin. Ang kukunin natin is 4-bedroom parang sky villa. Para siyang villa pod na meron ng kasamang private pool. Okay, so mag-order muna kami. Ayan. 3 o'clock ang check-in. So, order mo namin ng food kasi gutom na kami. Diba? Wala po kaming energy. Yung salamin mo. Sayang. Yan ang gagamitin mo pag sa beach. Ay, sa pool. Wala palang beach doon. Sa pool pala. Ayan. So, we have our food. Ito ang lunch namin. Budget pa kayo. Dito naman ito sa harap. Yes. So, we'll be eating chicken ulit. Alright, see you guys later. Dito kami sa Zoom. And yeah, Popeyes. Ayan po. Malapit lang yung place. Parang 13 minutes lang sa place namin. So, walang masyadong rush. And maganda din yung place na yun kasi that building is like 360, no? 360. Para siyang tube na building. So, nandito na kami. Kailangan lang. So
please subscribe, like, and share this video kung nagustuhan niyo po. Thank you!